my channel. May paldo, kaya kayo nga ako! So ngayon mainit na rin nga. So, nakakaiya akong didin eh. Pero ali! Diyos ko! Sabi ko rin maklakabuntok! At saka ating kaming metong special guest from Encantadia! Wow! So ngayon nga, hindi makilala ko nila rin. Maklakabuntok kaya kaming Pabobohan Challenge. First off, oring mo ng dili. Siyempre, kakarog ni Linawek eh. Ingka ko nga na, Calvina, pasok! One of the news of Roseville. And siyempre, next, mag-cellphone nyo, kakit-kit. Let us all welcome Milyasa Bubi-Bubi! Susunod, nung ating mataba, ating payak, naka-yellow yan naman. AKA Manok, Mary Joy! And of course, ating kami rin metong maka-sports bragging aso, labu-labu. Ausantaya po ay Madam Trashurera. Marikayna, gamay! Pasok, gamay! Bilisan mo! What? Ating kaming guest, vlogger. Ayun na! Pasok, Azel! And of course, our special guest, one of the local artists and musicians of Pampanga. Palakpakan tayo, Christopher! Okay, so ready na kayo? Okay, Pabobohan Challenge? Yeah! So, yan natin mangutang kaya kami nung some questions na dapat sagutan mi. Siyempre, sing kakaklak buntok yan, hindi ah. Mangutang na kayo. Magwa. Pabobohan! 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 Magbigay lang! Ba't ka nagsisimula sa letter P? Hi, ma! Pabobohan! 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 Magbigay ng Prutas! apple! Orange! Uhat! Mango! Pineapple! Uy, isang sirena. Wait, dapat yung nalulod nga si Gamay eh. Pwede Kasi grape, sabi niya grape. Ubas ako. Huhat. At this moment that he knew, he fucked up. Ubas ako, grape. Ubas. Grape. Kasi siya na ko niya, hindi man literally pangakat na bunga. Nagwaya itang pagbobohan. Wala mo pinapakay. Ilay, pakaluna. Wala ba ka nakakayon? Ayaw ko rin na kasi kayo patang bulag. Parang aspak lang ng brownie. Pabobohan, pabobohan, magbigay ng Brand ng cellphone. iPhone! Samsung. Huawei. Alcatel. Cherry Mama. Opus. Lenovo. Samsung.
Pabobohan, magbigay ng Brand ng damit. H&M. 21. 21. F&H. Oxygen, Uniqlo. Pensha. 1, 2, 3, 4. Pabobohan, magbigay ng Pangalan nag-start sa letter J. Juliet. John. Jamila, Johnny, Julio, Jeffrey, Jason. Janice. Jenny. Jana, Jenny, Jennifer, Jacqueline, Ethan. Janelle. Giselle. Jacqueline. 1, 2, 3. Ano? 1. 2, 3. Pabobohan, magbigay ng fast food chain. Jollibee. McDo. Chowking. KFC. Oh my God. 1, Chickies. Greenwich. Greenwich. Chickies, wala pa. Sabado. Pizza Hut. Tokyo. Warren Navy. 1, 2, 3. Details. Sinan kasama ba yun? Oo. Sinan. 1, 2, 3, 4. Pabobohan, magbigay ng Brand ng soft drinks. Coca-Cola. RC. RC. Mimos pa siya ngayon din. Mimos pa siya! Masama lalog din. Hindi ako yun. Yan, malato pa yun. Kaya, kuha na yung pero nasin ang pagkabuntok na yan. Man. Ano may naman kayo? Hindi kayo. Yes. Bubukit pa rin ako! Ano, may kaya kayo buntok gamay, may hindi ka kanya buntok. May kalugay eh, dakal na kayo nabi eh. Pabobohan, magbigay ng Appliances sa bahay. Microwave. Dito sa buwan. Aircon. 'Kanina pagbibig sabi ako Butane. Stove. Kanina pagbibig Fine! Appliances ito. Appliances sa bahay ito. Tandisakso. Pag marami na po yung fry. Pabobohan, magbigay ng Artista sa Channel 7. Dingdong Nuggets. Marian. 1. Ano nila yun? David. John Alberto.
Barbie. Barbie lang. Soto! Minimal. Kung dyan ang being ay you. Barbie yan. Anong Barbie nyo? Barbie nyo. Bakit David? Kaya ka living ko yung buko. Pabobon, pabobon, magbigay ng Sige na, one na. Bilangan nila kayo. Pabobon, magbigay ng Team sa PBA. 1. Pabobon, pabobon, magbigay ng Barangay dito sa San Fernando. Barangay Calbasagan! Barangay San Isidro. Baliti. San Juan. 1. Pagpili. 4, 5. Ano kaya na magbarangay to? Barangay Dolores! Kuha mo na naman. Guys, hi kayo sa aking basher. Just keep on bashing, guys, para may gusto na makatakat kami. Ayan, meron tayong pagkain. Yeah, galing kay Miss Annalyn Vincent. Ang kanyang chicken balls and puto. Ayan. Ayan, Medyo tingnan. mabagal yung ano. Saka meron tayong pork bun dito. Break na. Tsaka hi sa basher ni BK. Sa aking basher. Thank you. And God bless. Boy, hi niyo naman yung basher ko. Hi. Hi, basher. Kain ka na rin. Baka gutom ka lang. Sikat daw siya, so mag-collab tayo soon para sumikat ako. Yeah. Tsaka ka magkape na baka hindi ka na gusto ako. Pabobon, pabobon, magbigay ng Filipino movies. 1, 2. I'm sorry. Barcelona. Pabobon, pabobon, magbigay ng Filipino vlogger. Babae marangal! One. Two. Parake. One. Kong TV! Judy Boy. Bien. Palm swing. Sino Bien? Gusto ko yan! Gusto mo yan ka ako!
Babobon, nagbigay ng. Sanggipsalan. Jeju Allen. Oh, Kana Tope. Donodo. Jungsu. 1, 2, wait. 3. Duelio ka. Ng 301. Iwisip ka kawan. Bigay ng mga nakada ni BK. O, game ka pa. 1, 2, 3, 4, 5. So, ayun na nga po. Kaya mayyaring kaya kaming Pabobon Challenge. Dona, kasama pa rin Pabobon Challenge. Hindi! Oh, so, again, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye-bye sa Pampang! Nekeli Tugiga! Woo! 1, 2, 3. May subukan ako.